Hello guys, update ko lang sa ginagawa ko. Yung ayaw umandar, yung mayroong tip deterrent na nakalabas. So bali ito yung nakalagay dati na sauce, ito yung ginagamit nila. So kita nyo naman, kinating, bagong cutting. So hindi siya original na sauce. Ito yung hiningi ko spare key. So dumating na yung spare key niya. So ito na. So yun guys, titestingin natin. Ito yung kakabit ko yung spare key. So check natin. Paandarin natin ngayon. So hello guys, share ko lang sa inyo itong ginagawa ko. Ito ay Chevrolet Crew Cab Silverado 2016 model. So 6.3, 6.0 ang engine. So ito lang papakita ko lang. Ang komplikasyon nito, ang reklamo ay ayaw umandar. Walang crank. So yan pag turn to start ko yung susi, wala. Kasi may lumalabas na tip deterrent. Yan Kasi pag lumalabas to, pag nag-upper sa dashboard, hindi mo siya mapapaandar. So ibig sabihin, ang transponder key or meron tong immobilizer. Ito yung module niya, immobilizer. Ito. So kasi pag pinasok mo tong susi, magkakaroon siya ng signal. Magbibigay siya ng signal sa BCM, body control module. Ibibigay yung password nito dun sa magko-command siya na yung transponder key magka-match dapat sa immobilizer. So ang nangyari nito, hindi ito magka-match itong susi, hindi ito magka-match sa, hindi nakaprogram itong susi. Meron akong duda nito na pinagawa ito, pinaduplicate nila. Kasi hindi ito ang original na susi niya. Sa pagkakaalam ko lang, hindi ito ang original na susi niya. Kasi ang original na susi, yung pagkakakating nito, hindi ito ganito. Puti siya. Puti ito, parang bagong cutting, bagong pagawa. So, dinaklas ko na siya guys. Binaklas ko siya, chinik ko yung wire. Ito kasi yung immobilizer module, yung antenna, yung receiver. So chinik ko yung wire kasi nagkapit pa rin sila ng device dito. Yung telematic device, parang GPS na siya. Ito. So kinabitan na ng relay, dineconnect ko na yung relay. So ganun pa rin ayaw pa rin umandar kasi ito, tinanggal ko na yung relay, tinanggal ko na, ganun pa rin, ayaw pa rin umandar. So kasi buo naman yung wire, buo yung connection, okay yung wire, hindi naman putol, na-check ko na. So ito na lang ang last option ko, yung last na gawin ko nito, hingiin ko yung original na susi nito, yung spare key nila nito, nasa sasakyan nito, hingiin ko, kukunin ko sa kanila, susubukan ko rito kung kakabit, check kung aandar. Kasi may mga device silang ini-install dito, pero pinag-disconnect ko na ito. Dito na nakabit sa may OBD port yung device na yan. Ayan. So dinisconnect ko na yan kasi dito sa service information, kasi may nakalagay dito na isa rin sa mga device na to ang nagpapadisconnect sa transmitter nung susi sa immobilizer. Itong campaign na to, kasi may mga user na nagko-complain sa ganitong sitwasyon. Ito, meron silang bulletin dito sa service information, mayroong bulletin na yung mga dahilan bakit yun ang nagiging cause ng problema
Dito nakalagay lahat kung anong pinagagalingan din ng, pero na-check ko na ito. Pinagtatanggal ko na yung mga device na pinagmumulan. Yan kasi a customer may comment on any of the following complaint. Dito kasi yung mga ako dito, yung intermittent no crack, ito na siya intermittent no crank, intermittent no start or start and stall. Basta ito to lahat na to. Ito kasi yung DTC niya yung code niya. B3055. Yan ang code niya. Yan, yung mga posibleng panggagalingan din ng sira ng hindi siya magta-transmit yung susi kasi may mga device na nakakabit sa mga accessories. Ito yung mga device na nakakabit sa mga accessories kung sasakali nga lang, pero na-check ko na yan. Hindi naman yan ang naging dahilan. Yun lang ang nakita kong dahilan yung sa susi na yan. Parang hindi yun ang original na susi. Yan yung mga device yun. Mga possible na dahilan lang. Pero yun munang inuna ko. Ito mga posibleng panggagalingan ng problema. Yan, marami pa yan. Pati pala itong car charger Nagmumulan din pala ng problema yan. Pero hindi yan ang hindi yan ang pinanggagalingan. Kasi ito guys, yung DTC niya, yung B3055, yung no transponder modulation or no transponder, ito siya. No transponder modulation or not no transponder. So ito kasi yan ang niya guys, yung sabi ko kanina. Yan Ito yung mag-active yung susi. When an ignition key is inserted into the ignition lock cylinder and the ignition is switched on, the transponder embedded in the key of energized by the exciter coil surrounding the ignition lock cylinder. So magta-transmit siya sa BCM pag i-insert yung susi. So ang magiging ito naman sa keypad to sa push button. So tinignan ko sa schematic na guys. Ito yung schematic diagram siya guys ng immobilizer. So bali ito yung immobilizer control module. Ito yung immobilizer control module. So bali ito siya. Ito yung control module, immobilizer control module. So yan siya. So tapos sorry. Tapos yung tatlong wire na yan papunta sa BCM, body control module. Na-check ko na ito. Na-check ko na itong wire na itong tatlo na to. Okay siya. Buo siya. Meron siyang continuity lahat. Ito 12 volts. So meron na rin supply. So wala na akong pinaghinalaan. Kundi ito na lang. Susi. Last na option. Update ko kayo pag nakuha ko na yung spare key nito. Kung anong problema. Kung ito susi nga o module. So update ko na lang kayo guys. Hello guys, update ko lang sa ginagawa ko. Yung ayaw umandar, yung mayroong tip deterrent na nakalabas. So bali ito yung nakalagay dati na susi, ito yung ginagamit nila. So kita nyo naman, kinating, bagong cutting. So hindi siya original na susi. Ito yung hiningi ko spare key. So dumating na yung spare key niya. So ito na. So pansin niyo, iba yung kulay ng original na susi saka yung spare, yung dating ginagamit nila. So bali yung itsura pa lang nung sa logo, magkaiba na. Malayo na yung itsura niya. Saka ito may may pansin niyo ito, mayroong design. May gatla. Saka may butas. Pero ang original plain siya, wala siya. Wala siyang kahit ano. Dito niyo mapapansin lutang itong sa gilid na to.
lutang yung nakalutang yung design. Ito wala eh. Yun, lubog. Diba? So hindi siya nakaprogram. So ngayon guys, titestingin natin. Ito kakabit ko yung spare key. So check natin. Paandarin natin ngayon. So i-on ko siya. So dapat matatanggal yan, mawala dapat yan eh. Yun, nawala, ibig sabihin naandar to. So paandarin ko. Paandarin natin. Yun, umandar. Mawala to yan eh. Yun. So ang naging problema ay itong susi lang talaga. So ilalagay ko tong dati niya, yung hindi sa umandar. Ito. Iyon ko. Ayan. Hindi yan mawawala. Ay, wala. Ayaw umandar. Yan. Kaya wala. Yeah, wala. Wala siya. Ayaw umandar. Ayan. Ito yung isa, yung spare key, yung original. Yan. Mawawala yan. Oh, di ba? Andar na to. Yan. Okay na guys. Yan ang naging problema. Naloko.